Main tatarong po. No! No, God! No, God, please, no! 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 Yan mo yan, boy! Garon ay yummy na. Lutuin na yung bangus na binili ko. Para yummy na. Kani, mang di tinais sa bangus. So, ako gusto nga limonsito para katong pait-pait ba? Mawala. Diba? So, online nagdala sa iyahang kalay. Lami pa sa gugman Junard. Diba? So, karon matitikman na ang sarap ng aking luto. Kaya, yummy siya! Kat na yaya! Na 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 na! Na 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 na! Ang sarap! Sarap at malinam-nam! Wow! Kapit na rin siya maluto ay. Kasarap ba yan? Wow! Kasarap! Yummy siya. Yummy siyang bangus ah. Yummy siyang bangus ah. Yummy. A few moments later. Ganda.